Nagpabakuna at booster kahit kabado para protektado. Nagkaisa kaya malayong narating. Nakabalik sa mga miss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Yes, Bicol Connection tayo ngunyan. Good morning. Ayan, nandyan po si Sir Philip Barasina. But anyway, oras na naman, Bicol Connection. Lunes po kita ngunyan at busy-busy ang satuyang karondang si partner, kung tawagin ko po siya partner, Joey Habana Lim. Yaon po kita sa reliever po sa kanyang programang Bicol Connection. Ay, hinihingal nga di kita na talagang busy, but anyway, ang usapan po namin ni partner, anytime, pwede kaming mag-reliever, ano ba yan, when it comes to may konting daipag ano sa programa, kaming duwa magbaparalyuan or maski si isay basta kung si isay ang pwede sa mga karondan niya to na mag-reliever kahit kay isay man na talent pag kinakaipuhan, yaon po kita digdi at yaon man sinda digdi. So, ang satuya po makakaibanan sa programang Bicol Connection, ngunya na Lunes ay patapos na pala ang Hunyo. Lunes sa Hunyo 27, 2022. Yaon po sa technical side si Sir Chabe na Obra. And of course, nandyan man po sa information si Tony Matic Saison. Nandyan man po duman sa transmitter si Sir Joanner De Villa. At ang sa iyang Angel de la Guardia si Rodel Cesar. Nandyan man sa samayang apa. And ako po ang sindong makakaibanan sa sarong oras may kabanga, mayo pong iba kong di si ako. Si Kagawad Elma Dilima Gaspi nagsasabing good morning po at marahay na aga. Magandang umaga po sa inyong lahat na tagapaghinanyog ng programang Bicol Connection. Ano kaya ang pwede natin natong i-connect mo niya na aldaw? But anyway, basta po may i-connect kita, may pag-urulayan kita, kaya nimang importante na dapat ang pag-ulayan digdi sa Bicol Connection, na mapagturudtog, madurudugtong ta, makonekta ang bawat probinsya kan Bicol region. But of course, not only sa Bicol region, to all. Riga basta't inyaon parigdi sa Pilipinas. Kasi dahil makukumpleto kung bakong kaibanan ang buong Pilipinas sa pagkoneksyon kan Bicol Connection. So, ang problema tangon yan, pag-ulayan ta. But informasyon po kung paano masolusyonan kan sa tuyang mga administrador ang mga problema kan sa tuyang mga people of the Republic of the Philippines. Inuton pa daw ining taas sa singil ng kuryente, tubig at iba pang mga utilities. Para bang nakakaalarma na naman ini. Bako lang ining satuyang petrolyo, bako ilang ang gabos na nag-aalumpati baga, ay ano bang tawag doon? Nag-aalumpasay sa pagtaas, nag-iirinutan sinda sa pagtaas kan gabos na pwede nindang taasan. Kaya lang ang problema kaini gabos ninda tinataasan.
Paano ba? Pupunta ba sa kaban ng may kaban? O sa kaban ng bolsa ni Juan de la Cruz? O sa bagay nga, ang sa barangay, igwapong nagbaraluwas na survey sa mga bara-barangay. Sinosurvey ninda kung dagos ba, pabor ka ba na madagos or matuloy ang barangay election. Ako ang sabi ko yung problema. Kung madagos man tanganing si mga nagtuturog-turog lang, si mga outgoing na po, ay pwede nang umiksit at maribayan kan mga bago tanganing we need kay puhanta ang mga bagong administrador ngunyan tangani maka-cope up sa problema ng ating dahil bako lang po sa barangay ang problema ngunyan. The whole world, lalong-lalo na po ining sa tuyang nasyon Pilipinas. So nakakaalarma po ini. Ako po talaga pinagtatakot ako kung paano mariremedyohan, kung paano mariresolveran ang satuyang bagsak na ekonomiya, and of course, kung paano riremedyohan ang kautangan nitong ating bansang Pilipinas. Nakakatakot po kung maarog kita kan bansang Sri Lanka. Wag naman po sana. So, ining pagtaas kang gabos na pagkakakitaan ka ining bansa. Natural ang iinoto ninda. Ining tax collection. Kaya ito na nga ni, sabi ko nga ni, ako na lang ang kaibahan sa mga dai nagtataas. Kamayo naman talagang pag-asa na magtaas pa ako. Diba, Maria Army Amoroso? Do you agree with me na tayo na lang ang hindi tumataas? Nag-aalumpasay ng husto itong mga pagkakakitaan nitong ating gobyerno. At di bali sana basta't asikasuhin ninda ining satuyang bagsak na ekonomiya, ining satuyang trilyon na tax, na kautangan bako palang tax, na trilyon na kautangan kan satuyang gobyerno, ang satuyang mga administrador, ba't bako lang? Kasi we are one of the government. Pag di napod kayang government, tayo gabos yan. May trabaho ka sa mayo, you are a taxpayer ka or what? Kaibanan po kita, gobyerno kita, kan bansang Pilipinas. So, gusto ko munang kumustahon, Andres Bakuna, diya ginigibungon yan, dyan sa Samuyang Barangay. Sa Barangay San Agustin. At talaga naman pong busy ngayon. The whole barangay of all the here in our country, Philippines, ay talaga pong sobra po busy ngunyan. Kakahalim sa mga seminars diretso trabaho sa barangay. So tapos ang mahiling mo pagtaas singil sa kuryente, tubig at iba pang utilidad na makinakaipuhan kan sa tuyang nasyon. Paghandaan niya to ini, bako lang ining administrasyon kung di tayo mismong mga taxpayers. Tayong mga nanunungdan, tayong mga kaibanan digdi sa problema sa satuyang nasyon. Ang tamang oras po, alas 9:45 na po. Sobrang marikas ang satuyang oras. At ano kaya pag kita medyo pagkadakol kan satuyang ginigibo, busy kita, ang oras naman nakikipagsabayan na sobrang busy din, napakabilis. So, matapos na pumalo na sa halos 55 na po, mahigit. Ay ano ba yun? Magkano bang ngayon ng dolyar? Magkano na kaya ang dolyar tangon yan? Na masyadong pinabagsak ang satuyang kwarta. Maray sana kaya si may mga dolyar. Pero if you have the dollars, ganun din po yun. Kasi ang bilihin, talagang nag-aalumpahit talaga. O, gabos na bakalon. At anyway, although, nahingaw ako, kaya pala ako medyo naghihingal-hingal. Dahil nagmadali po ako, may traffic pa naman po dyan sa may San Isidro. Nagmadali ako, maringan ito pinagtugutan ako kan sa tuyang, kan sa muyang PB, Salvador Katimbang.
That we are on session this day at sabi ko nga ni pag-arog kaya na may abot sa ko digdi sa estasyon, talagang nagpapaaram po ako. Tanga ni pag alas 8 talaga kami kaya we are almost on time kami po. On time kami pag may mga pag-aano sa barangay. Ako habo ko talaga kanda itatao sa oras. So, sabi ko pag-start kan sa muyang sesyon, dahil pa nga ni nag-start kan sa muyang sesyon, nag-abiso na agad ako kaya sabi ko sa makaibanan ko, sana will you excuse me at 9:30? So, paunahin na ninyo ako dun sa mga dapat kong i-discuss. Kasi difficile talaga kaya ining kadakol ka na obligasyon. So, ayan po, very understanding naman po ang samuyang sanggunian. Kaya tinutugutan man ako. Sabi ko nga ni Del na inod si Sarong Kagawad na talagang personal necessity. Nagsunod si Kapitan. Sabi ko mag-ingat kayo sa tubig tangon yan. Gabos-gabos po na konstituente. Mag-ingat po kita sa tubig ngunyan tapag permi po ang pag-uran-uran, nagbabaha-baha yan, ang tubig na pinanggagalingan kan sa tuyang iniinom. Minsan po nagkukulang yan sa pagtimpla kayan. So ang resulta, may mga nag-LBM po. Not only the LBM. Kaya sabi ko kay Kap, ako man kako, okay, duwa na kamong nag-excuse. Masunod man po ako. Sabi ni Kapitan, maano ka, na personal din. Sabi ko, personal, ba't yaon duman sa istasyon? Basta't na-discuss ko na po yung kaya po ko i-discuss. At bilang appropriation po, chairman ng appropriation na sa muyang barangay, talagang any event, any occasions, anumang pagkakagastusan, dahil po pwedeng mayo ako. At dahil pwedeng, dahil ako kaipuhan dyan. But anyway, pag-ulayan ito ng ining pagtaas sa singil, sa kuryente, tubig, at iba pang mga utilities. Pagkaipuhan, paghandaan ta. So, very much affected po kita pag kayo nagtataas ang dolyar, talaga pong hilagabos niyan. Inihilagabos yan. Kaya nananawagan nangangapunan po si Deputy Speaker at bagong henerasyon party list representative sa mamamayan na paghandaan. Paghandaan ta po, magtipid-tipid kita. Pero maski man siguro anong pagtitipid ang gibuhon ta. Ako nga ni nagnalas ako dahil ang bayaran mi sa kuryente ngunyan. Talagang aywan ko ba kung bakit tumaas ng todo ang taas-taas po. So, ang sabi niya, paghandaan ta. Paghandaan ta, ining pagtaas ka ining mga pwedeng tumaas. Mararanasan ta ang pagtaas ng kuryente, tubig at iba pang utilities at papatindi pang inflation na mararanasan ng ating bansa. Yan po ang sabi ng bagong Deputy Speaker. So, kailangang subsidiya. Kung puro naman kasi subsidy, gagastos ang gobyerno, pero paano ba yan? Basta ang sabi, kahit nga itong free rides, talagang kinakapos na. Kasi kung walang mayo pong tigil o walang tigil po, ang pag-subsidy ng gobyerno, talagang madidipisilan po kita. Lalo na ining sa tuyang petrolyo, talagang grabe po. Grabe. Kami mismo namamatian mo yan sa barangay. Kasuod nga, nagpa-full tank ako dahil takot na naman ako, baka abutin kita ng pirang sentimo o kaya pesos sa pagtaas na naman bukas sa mga tataas. So, para sa mahihirap, middle income, households, local fuel prices will rise further because it now takes more pesos to import foreign oil. Yan po ang dinadahilan nila. Bakit Ukraine lang ba ang nag-aano ng mga petrolyo natin? Di ba ang Saudi meron din yan? Bakit sa bagay affected lagabos kaining nangyayaring kariribukan kana Russia at saka ining Ukraine. So sinabi ni Herrera na lahat ng economic agencies, gabos po, economic agencies, ay dapat maghanda
sa nakaambang panibagong gabos kita maghanda ining sa tuyang mga namumuno to different agencies po. Maghanda po kita sa nakaambang panibagong pagsirit ng inflation, ng inflasyon na yan. Dahil sa paghina ng peso kontra dolyar. Yan nga pong sinasabi ko, pag bumagsak ang peso natin kontra dolyar, talaga pong apektado gabos yan. Everything will be affected. Whether we like it or not, andyan po yan. Ang ipinagtataka ko lang, bakit ang ating petrolyo? Bakit weekly ang pagtaas? Sa bagay, we don't have to compare because during the time President Pinoy, hindi ko naalala nagtaas ang petrolyo noon. Bakit ngayon? Naging katwiran pa ang naging dahilan. They always said, lagi nilang sinasabi, the reason behind of this, all of this that are going up, yung pandemic. It is always the pandemic. And now, may kasama na yung pandemic. Ang gyera siyang Ukraine and ng Russia. So, ang paghina po ng peso kontra dolyar, inihayag ng Lady Solo na umaasa siyang pansamantala lamang ito tulad ng foreign exchange na nasa 54 plus na po hanggang October. Sana nga po matigil na ini. So ang economic forecast, it indicates ang ekonomiya po natin, economic forecast indicate we will have high inflation for many more months until the inflation pressures have subsided. Nako po, ano ba ini? Yan ang sabi ng ating mambabatas. So, nandiyan po kayo mga elected. Itong sa tuyang mga ilihado ay elected officers, administrators ng ating bansa. Ganun na lang ba yun? Anong dapat gibuhon nindo? Na maharang ang pagtaas ng mga bayarin sa kuryente, tubig, telecom rates dahil sa forex adjustment cost. Ano ba na dapat magiginibo ninyo? Pag-ulayan ini, hanapan ng solusyon. Dahil talagang, sabi nga ni Kayan, tinida ang mga taga-radyo, maray lang magparataram. Pero ano daw ang ginigibo ng mga taga-media? Ang magiginibo talang dyan, ipaabot sa mga kinanunungran, lalo na sa mga konstituente. Abisuhan na iyan ang nakaambang panibagong pasanin ni Juan de la Cruz. Lalo na po yung mga walang sukat na income, yung mga walang fixed income. Talaga pong masakit ini. More important now is to keep food and utilities prices low or stable. Paano nga? Kasuod ba nga pigpaparurulayan mi? Paano mangyayari ang 20 pesos na kilo kan bagas? O baka ang ibot sabihon kainin ng satuyang elected president? 20 pesos ang 1/4, yun ang pagkakatuwaan na lang. O 20 pesos ang 1/4, na ano ang 1/2 kilo ng rice? 40 pesos? So the kilo is 80 pesos. Kung sabihin kaya, nakikipagsabayan sa oil prices natin. So it is very important now is to keep food and utilities prices low or stable. Dapat maging stable na po. Wala nang taraasan. Araw kan rice, kan corn, kan wheat. Sugar and corn supplies must be enough to meet consumption needs of household and production needs of animal feeds. Para po pati ang baboy po, ang presyo ng ating baboy, walang tigil po sa pagtaas. Paano kayan? Aywan ko ba? The needs of animal feeds makers and livestock raisers. Gabos po yan nahihila. Bako lang po ining gasolina ang nagtataasan. Bako lang po ang pamasahe.
Ay siyempre pag nagtaas ang gasolina, ano pang kikitain ng ating mga kawawang drivers? Oh, maray nga ni si iba na naka-receive na kan subsidy. Naka-receive kan gasoline subsidy. Ay, how about those from the province? I just don't know. Dahil, bako man kaya ako, dahil man ako namamasada. Pat ang aram ko lang, walang tigil po ang pagtaas. Naku po. Kasood talagang nag-ipon ako dahil magpapabrush cutter ako. Pat nagpa-full tank lang ako ng tapos 2 galon. Ay si Ribo na ubos. Ay may supli pala akong bariya. Tumari nga ni digdi siya pinag-aagi-agihan ko, may gasoline station na medyo nagpapababaan sila, nagpapataasan kan sa inang mga petrolyo. Kaya bahala na po kamong maghanap, lalo na itong mga gas station dyan sa harani sa sentro, ay sobrang taas po. Ayan, ang comment ni Ma'am Army Amoroso. Sabi niya, yes, kagawad, tayo lang ang hindi tumataas. Now, the economic managers must act fast. Ano ba tawag kaya? Aksyonan nyo na ining ating aksyonan ng mabilis. The economic managers must act fast regarding this nakaambang pagtaas ng kuryente na ining mga utilities na ini. Sana man lang wag na, maging stable na lang ang presyo ka ini. Dahil masakit po talaga. This August po, magre-regular classes na tayo. Enrollment. Kaipuhan ang mga estudyante niya to. Ay kung sasabayan kaining inflation rate ta kaya. So, hinihikayat din natin ang Energy Regulatory Commission, wholesale electricity spot market, and the water regulatory agencies na desisyonan na ang mga petisyon at kaso hinggil sa mga refunds at rebates. Meron nga ba? May refunds nga ba at rebates? Okay, we're just waiting. Maybe ang kuryente sa Manila may refunds or may rebate. Okay, ang rebate, ang refunds, nagdarakan oras na 10:00 na po, ngunya na pagkaaga. Sa programang Bicol Connection ng Satuyang Karonda, Joey Habanalin. Karondang Joey, what makes you busy right now? Dahil magparaluya-luya, ang mga turo-turo dyan sa harong muna, turo lang naman yan pag may uran. Ang harong miman nga ni kadakol kan turo pag may uran. Kaya kadakol kan nakaambang pangsahod ng turo. Ang hirap kasi maghanap ng ngayon ng karpintero. Kan Biyernes po, naghanap po ako ng naghanap. Dahil na ako po na sa ang turo po diyan sa may harong mi. Talagang dai nariremedyohan. Siguro baklas man gapos ng bubong. Kaya lang ang naturo sa harong mi yan lang diyan sa salas at sa may kusina. Perwisyo, ang dakulang perwisyo po. So, okay, ay din pag-uruin nga pag-ulay-ulay sa hinggil nga dito sa taas singil sa kuryente, tubig at sa ibang utility. So, ayan ang warning sa tuya na mga konsumidores. Ay, nakaisa ko konsumidores. Pinag-aaralan ko talagang magtaram kan mga arararom na Bicol. Kaya warning sa atin mga konsumidores, paghandaan ta ang nakaambang pagtaas singil. Pagtaas singil sa kuryente, tubig at iba pang utilities. Kaya kamo dyan, kumukuha kayo ng motorsiklo. Sobrang kaya po tumataas ng husto ang ating gasoline. Ang ating diesel kasi marami na tayong halos all gabos po nagpupursige rin na magkaigwang ning lunadan kasi kung ikaw kasi may motorsiklo at may tulong aki ka na ihaatod sundo sa eskwelahan kung para mamamasahe ka how much is the minimum magurano nga ni baga gurano talaga ang minimum fare. Sabagay, it depends kasi kung ma-tricycle ka
mahabal-habal ka, may mamotorize padyak ka, mahalo na maray. Kung igwa kang aki, o dyan sa mo, 25 yata, I just don't know. Kung 25, kung may tulo kang aki na may back and forth, 25, back and forth, 50, ay kung may tulong aki ka going to school. O 150, pamasahe lang, pamplete, kan mga kaarakian. Ano pa si pagkakaninda araw-al daw? Ay kung they have at least 7 members of the family. Ang sarong kilong bagas kayan araw-al daw yaon na po. So, paghandaan ta po. Paghandaan ta, ining taas singil sa kuryente, tubig at ibabang utilities. Paghandaan daw natin. It is already a warning. Nakakahirap man talaga kita. Naku po, what is happening? What is happening to the whole world, especially only in the Philippines. Damugunta daw ini sa tuyang kaibigan, si Madam Monica Perique. Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayan po, inaanyayahan kayo ni Madam Monica Perique na maginanyog to all the programs of RPN DCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. Sabi nga, we are a member of the KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Ayan po. Okay, pag-ulayan ito naman, hindi na kita sa presyo kan diesel at gasolina, nasisirit uli sa aga. Sa kung may igwaman sa nakamong medyo pambakal, magkarga na kamungon yan. Lalo na si mga gumagamit kan diesel. Dahil ang sabi, tataas talaga ng gusto ang diesel. So, asahan na niya to sa aga. Sa aga na po yan. Ang panibagong taas sa presyo ng diesel, niyan, ngunya na si Mana. At sa aga na po yan, dahil, bakit kaya, isa pa kaya, I am just wondering, I just wonder why, ang pagtaas ng petrolyo is always Tuesday. Ikaw ba, Tony Matic, nagpuno ka na ng tangke ng iyong kabayo? Dapat pinuno mo na ang sa imong kabayo, tanganing at least, for 1 week, igwa ka ng supply ng petrolyo. Medyo makatipid ka ng kadikit. Kaya, sabi nga ni, ang tataas po sa aga, gunya na si Mana, sa aga na po yan, magkakaroon ng bahagyang pagtaas. Bahagyang pagtaas? Because when you said na bahagyang pagtaas, ito yung sentimos lang po yun. Pero pag it comes to peso na po, more than 50 centavos, hindi na po yun bahagyang pagtaas o rollback. May rollback ba? Ang problema nga ni, minsan nag-rollback ng peso, after na naman na magtaas, nagtaas ng 2 pesos. Ano ba yan? O 4 na piso. So, what is the use of that rollback na yan? Kung after 1 week, tataas ng kasing taas ng mataas. Diba? Bert and Nita dumanghog. Ang susunod kaiyan itong mga, ano ba yun, yung lutuan, itong katulad, ang problema kaya, ang tataas na naman ang ating itong, ano ba ito, yung pinaglulutuan? Dahil may gasolina kita, may diesel. Yun yung nilulutuan, nakakalimutan ko. Ano nga nito, suggest ka nga, Ma'am Army Amoroso?
kaglulutuan ta. Kaya ako, binisita ko yung Hacienda Salamat mi dyan sa San Juan, Baaw. Kaya Hacienda Salamat kami dyan. Nahiling ko kada kanubnuban na pala itong si santol, ilang puno ng mangga, at iba pang kahoy. Talaga palang kanubnuban na yung Hacienda Salamat mi duman. Kaya ang sabi ko duman sa, igwa kaming tumatawo duman, sabi ko, patukbasan mo na yung mga sangakayan, lalo nitong mangga. Dahil ang mangga, maski na po bakong alang, nagluludab po yan, panggatong. Kaya kung pwede nga ni, pati si mga langkoy baga kanyog, igwa kong kabisto kayan, na naganda na nga ni. Mayo po siyang nasasayang sa niyog. Ang pati si mga langkoy, si lukoy, talaga pong tinatali-tali niya yun ng medyo kasing laki ng braso. At panggatong po, si bunot, si bao, ayan po, gabos po yan, mayo pong nasasayang sa niyog. So sabi ko nga, turokbasan itong duman sa mga mangga, mag-ipon kita ng panggatong. Sabi ko, luway-luway, yung mga mataas na, putulon na. Yung mga talagang Dracula na, putulon na, gagawin na natin panggatong. Para pagtaas, kainin pangluto natin. Ay, ayan, LPG. I remember. Iting sa tuyang LPG, mabungkaras man ini. Kaya ako pagkagabakantekan sa kuyang LPG. Ang pinaghanda ko po, nagbakal ako, tulong tangke na po meron ako. Bukod sa igwa kami yung saradit lang na tangke, may 3 ako noon. And may 2 pa akong tangke itong si Marak kasi dakulang petrolyo. Ano ba yon? LPG. Talagang nire-reserve ko na dahil pag yan nagbungkaras din ang presyo kaya. Kasabay po yan ng gasolina at diesel. So, ang sabi nga ni, inaasahang aakyat ng 1.10 po peso at 10 sentimos hanggang 1.30 po kada litro ang presyo ng diesel. Sos Mariosip ini. Pagkatapos marulbak 20 centavos o kaya 40 centavos. Ngayon ining pagtaas aabot ng 1.30 kada litro ang petrolyo. Ang presyo ng diesel. So, habang may kakaparanggot, kakapiranggot naman na pagbaba ang presyo kan gasolina. See? Ano ba ini? 5 centimos? Ay ano? Mayo pa nga ning, ay ano bang apod ka ini? Oo nga. 5 cents, 5 centimos kada litro ang ibababa kang gasolina. Ano ba yun? Para tayong ginigibo na yata kitang mga BO-BO. Masyado na tayo pong iniignorante kaya ng mga ining petrolyo na ini. Just imagine, sa sarong simana, mataas yan ng pirang piso. Samantalang unungun yan, marulbak sinda sa aga, 5 centimos. Maray pa kayan mayo na. Diretso nyo na para dahil na kami mag-asa na mababa pa yan, marulbak kami. Siyempre kaya, ini na ang pinakamagandang negosyo sa ngunyan. Dahil kadakol kan using motorcycles. Maray nga nina ang nagbalik kita sa bisikleta. Kaya naman ining bisikleta, minsan nakakasuya man. Minsan taraid-taid sinda dyan sa kalye. Dapat magsurunudan lang sinda. Ngayon kung maliwanag ang kalye, ayan po, that is the time na magkwentuhan pa kayo habang tumatakbo ang sa inyong ang inyong mga bisikleta. So siguro gabos na lang kita magbalik sa bisikleta. Ibalik yung karitel. Dapat siguro yung sa muyang vintage na kareta. Madakula po yun hanggang ngunyan si mga ano kahit tumarahay-rahay pa. Si mga kawikan sa muyang vintage kareta. Mabakal na lang ako ng karabaw o kaya baka. Kasindang magud-good ka yan. Tada man yan pwedeng ibusol-busol lang tadakula si kareta mi. Siguro the best way yan. Ay, yung nga ni ano. Dapat maiparehab yun si vintage kareta. Ano ba yung kareta? Dahil pwede ko kargahan ng mga 50 katao yun.
maghatid sundo sa mga eskwelahan na haranilang instead of riding in a tricycle that consumes too much of gasolina. So, inang magawiyang pag-urulayan taparan. Ibaliktas si kareta. Kaya lang, payo na kaming karabaw. At kamahal-mahal pati kan karabaw ngunyan, amounting to 15,000, 10,000 yata ang pinakamababa. So, makaiapuan pa rin ng puhunan. So, according to the department head of the Energy Oil Industry Management Bureau, ang sabi ng head ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na maaaring magtaas ang presyo ng diesel at kerosene sa susunod na linggo, which is ito na nga po yun. Tomorrow na po yun. Dahil na naman, ang dahilan na naman ninda, ining pagtaas kan dolyar, ang pagbaba kan sa tuyang peso. Talagang litong-lito na po ang taong bayan. Litong-lito na po talaga ang taong bayan. Di ba? Joey Habanalim. Ayan po, i-shout mo nga. Si Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Ayan po. Si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Tawanan na lang natin ining mga nangyayari sa tuyang nasyon at sa ibang nasyon pa. Pero mas matindi po kaya ang sa tuyang nasyon. Pirmi ko na nga nipigsasabihan, only in the Philippines. Dahil po paka-seryosohon, mga nanay, mga tatay, mga lolo, mga lola, mga kuya, mga ate. Dahil po pag-seryosohin ining mga nangyayari sa satuyang nasyon. Bako lang man kita po ang nagtitrios ngunyan. Kaya lang ang sabi ko nga ni, too much in our own country. Only in the Philippines. So, matuto na lang tayong magtipid. Tipidin natin ang lahat. I am not against those who are celebrating any kind of event, any kind of celebration. Pero ang pera po niya ngunyan, napakahirap. Ang hirap-hirap po kumita ngunyan. Yung mga birthday na yan, yung mga anniversaries na yan, magtipid po tayo. Hindi lang po ang satuyang mga utilities ang satuyang titipidon. Kundi we must know how to budget. Dahil pag dumating tayo, we are getting into worst. Hindi pa ako nananakot. Pero nahihiling ka na po. We are getting into worst. All the whole world is getting into worst. Bako lang po kita. Kaya lang ang kinakatakutan ko nga, whatever happens to the Philippines, abo ko po na tayo ang isunod sa Sri Lanka. If it happens, ang ibang nasyon po, dai po kita paghihilingon, na sakupin kita kan anumang nasyon. Madakol ka nagmamalasakit sa Pilipinas, dahil po of all the resources, nasa atin lahat of all the resources, we are very rich of all those resources. I'm proudly say it. Andi dito po. Arog kan Ukraine. Ang dami ng resources ng Ukraine. Hindi pala basta-basta. Ngayon ko lang yan naraman. What I thought ang Ukraine is just like that. Is just Ukraine. But ang dami ng resources ninda. If ang gera ninda ay matapos ng basta-basta lang. If it will end for how many years? Mayo na kitang tinapay. Because sinda lang ba ang producer ng arena? Not only the arena, of all the resources that nasa kanila po. And like Philippines, itong Pilipinas po, napakadakol kan resources niya to. Ang isa at isa pang pinagmamalaki natin, ang climate natin ay napakaganda ng klima natin. Kompleto ang klima natin. Ang sabi ko nga, ang humid natin, kadto, dai ko po aram ang humid.
Nagtapot po ako kayan. Thank you, Tony Matic. Ay, dahil kasi pagdaya ko dapat kaning panay-panay ang taram ko, igwa akong tubig na mainit or tubig na medyo maligamgam. Because nga ni, defektibo na ng gusto ang sakuyang throat ang aking lalamunan. Kaya medyo natatakot nga ako dahil pag nag face to face, ayan, back to school tayo. But anyway, dahil ako nakan sa kadakul akong pirang seksyon. Dahil dyan po nasirang sa kuyang boses. Dyan po nasirang sa kuyang lalamunan. But anyway, balik tayo sa tema natin regarding sa presyo ng ating diesel at gasolina. Nanghihirit ng todo ang satuyang diesel. Kaya po, the head of the Department of Energy Oil Industry Management Bureau should act immediately. Dahil maaaring magtaas ang presyo ng diesel at kerosene sa ininganing sa aga na ini. Dahil ang dahilan nga, ang pagbaba ay pagtaas kaining ay pagbagsak ng satuyang piso kontra dolyar. Maaari rin naman na manatili sa maaaring manatili sa kasalukuyan ang presyo at ng gasolina o magkaroon ng bahagyang pagbaba. Bababa nga ni ng benda na 5 centavos po. Ano ba yan? Para tayong naiinsulto kainin. So, ganun pa man, iniulat naman ng Uni Oil ang pagtaas ng presyo ng diesel ng 120 at 140 kada litro habang magkakaroon din ng pagtaas sa gasolina ng 10 centavos hanggang 20 centavos kada litro. O ayan, nagano na sinda. Sinabi na, 120 sa diesel, up to 140 kada litro. At alumpati din ang gasolina ng 10 centavos to 20 centavos kada litro. Last Tuesday po, nung 21, nagtaas na ng 80 centavos kada litro ang gasolina. And 3 pesos 10 centimos sa diesel. At ang kerosene ay 1 peso 70 centavos po. Pinaliwala ninda ang taas nitong kerosene. Samantalang kadakol po ng ginagamit po ang kerosene through sa pagluluto po ang kerosene. Ginagamit yan kahit may mga kusinilya. Yun bang walang pambili ng LPG? They are using the kerosene in cooking through sa kanilang mga kusinilya. And besides those who has no electricity, yung wala pong elektrisidad sa kanilang harong, they are using this, what do you call this? Perok-perok sa Tagalog. Ano nga ba yung Tony Matic? Yung perok-perok sa digdi sa ringkunada. Ano nga ba yun? Sorry po, kaya lang sabi ko nga kaya nga ako nariribaraw ng gusto magpartaram kaining Bicol. Kasi I stay in the Tagalog, sa Katagalugan ng 37 years. Ayan, yung perok-perok po. Yung gas, ano ba yun? Celeste Colarina. Yung perok-perok, gasera. Ayun po. Kaya nga inapod na gasera yan. Kasi ang gamit po dyan ay kerosene, which is the gas. We call it gas. Diba? Celeste Colarina is what you right now. Yung perok-perok po gasolina ay gas. At saka yung, ano ba yun yung isinasabit nga? Yung Petromax. Pero I don't know if they are using still the Petromax these days. Kerosene din po ang gamit kito. Gaas. What we call gaas. Iba kasi ang iba ang gasolina sa gaas. Diba? Raul Sudsud, gasolina at gaas, iba? Ayan, nagsisinyas po si Raul Sudsud. Saturday lang yan, Raul. Eto daang, si Bucket. Alam niyo na kung bakit? Bucket.
Iba yung bakit na why. Iba naman yung bakit na sinisinyas ni Raul Sudsod. Saturday, maybe Saturday. But anyway, sa agat na maaaraman kung ilan po o magkano ang itataas ng ating gasolina, gas at diesel. Okay, pasadahan pa daw ining ilang mangingisda. Ilang mangingisda po sa bayan ng Garchitorena, Camarines Sur. Ilang mangingisda sa bayan ng Garchitorena, Camarines Sur. Doble pa sakit. Ay, ano ba yan? Doble pa sakit ang patuloy na taas presyo ng produktong petrolyo. Mangingisda sa bayan. Ayan po, seasonal. Yes, affected din ining sa tuyang mga mangingisda. Not only in Garchitorena, but the whole Philippines. Affected po ining sa tuyang mga saradit na mga parasira. Ay, Tagalogin ka na nga ni Dali. Ano ko sa tataramo na parasira. Dahil baka ma-misinterpret ako kay ining mga kaarakian. Ang sira po kaya, isda po yan. Ayan po ang mangingisda. Mangingisda po. Mangingisda na lang gamiton ta. Dahil pag, if I use the term, the word sira, maninira. Baka isipon, mga ano ba yan? Mga taga-raot. Or mga taga-raot kan, mga kung anong-anong mararaot. Kaya bako lang po talagang ang affected kani ay bako lang ining mga drivers na mga utility vehicles po. Kung di pati ini sa tuyang mga mangingisda is much affected din dahil kung ang gamit po ninda si saradit na bangka na may motorized bangka, ayan po. Pag ining gamit ninda ay motorized bangka, ay difficile man po yan. Tagamit man ninda gasolina. So, dalawang bagay lang ang maaaring mangyari sa isang mangingisda. Hindi po, sa inutunte ning sa bayan ng Garchitorena. Garchitorena, Camarines Sur po, nakabot na ako dyan, talagang may sira po dyan. Ay, may mga isda. Just imagine, sa Garchitorena po, Camarines Sur, kadapol kang sira dyan, o. Mali po. Makadapol kang, maraming isda po dyan. Ang umuwing tagumpay o umuwing haluhaan, ganito, ilarawan ang sitwasyon ninda ng mga mangingisdang ini. According to Municipal Risk Reduction and Management Officer ng makapanayam ninda, doble daw ang hirap na naidudulot sa kanila. Doble po ang hirap ng mga mangingisda na dulot sa kanila ngayon sa mga mangingisda sa bayan ng Garchitorena. Dahil patuos sa ito pagtaas ng presyong petrolyo sa bansa. So, bukod rito, parang pati po ang isda ay nagiging seasonal na. Siyempre, parang magiging seasonal talaga yun dahil pag medyo daw malamig ang panahon, malamig ang tubig ng karagatan, malamig ang tubig ng lawa, ang sira daw, ay o ang isda, nasira rin po yan. Masakit po, masakit dakupon. Baray kung nasa fish pan po, tapag nasa fish pan, dahil mo sinda hanapon. Itataas mo lang, ining net ka ng fish pan, o ayan, makakakuha ka na.
Pero kung mangingisda ka po sa karagatan o sa lawa, o pag-araw kayo na taglamig, nasira rin po ang isda. No, meron pa ngayon pagkabilugan nga, dipisil, masakit magdakop ng isda kasi nga maliwanag. O kadakol kang seasonal na inaapod kan sa tuyang mga mangingisda. So, ang panguhuli ng isda sa bayan kung saan kinakailangan pang gumugol, kung kailan kinakailangan gumugol ng ilang kilometrong biyahe o layo mula sa Pampang. Hindi katulad ng ibang mangingisda sa ibang bayan na tanaw lamang ang mga ito. Kaya nga minsan kapag may nasisira ang mangingisda, minsan ilang minuto o oras bago matagpuan o makita dahil sa lalim ng pangangailangan nito. So talagang masakit po. Kadakol kan apektado kaining mga inflation rate na ini. Ang pagtaas ng dolyar, ang pagbagsak ng piso, ang pagtaas ng petrolyo, pagtaas gabos-gabos yan. Diba, Celeste Colarina? It is all affected. Kaya naman maski ining mga kahilangan po, apektado man ng husto. O, tingnan mo ini. Pagdapo sa tuya ka ining pandemic na ining COVID-19, sunod-sunod na ba kadakol kang kahilangan? Ini na naman. Nakisabay din ining HIV/AIDS. Ining AIDS, ining pigapod tang HIV. O, nakikipagtaasan din. Humahabol din sa pagtaas ng dolyar. Humahabol sa pagtaas ka ng petrolyo. Ano bang nangyayari sa satuya ngunyan? Mga kahimanwa, mga kababayan. Okay, ining HIV/AIDS, nagdarakan oras na alas 10:30 na po kita. Ngunyan na pagkaaga, Hunyo 27. Sa programang Bicol Connection. So, pahapyawan ta daw ining, taano na naman ining kaso ng HIV/AIDS ngayong taong 2022. Nakisumama din, nakikiramay din, mas dumarami. Ayan. Naga City Hygiene Clinic, hangad na madagdagan ang mga counselors para sa mas malawak na pagtupag-patupad ng mga programa. Tapos na mga programa regarding sa satuyang kalusugan. Dapat po dagdagan. Dahil lang kita nakafocus, kaya kita digdi lang sa HIV. Nakafocus po kita, the whole nation, especially in the Philippines. Nakafocus lang po kita sa inibagang problema kaining COVID. Samantalang kadakol, andyan rumarangkada po iting dengue. Rumarangkada po. Kadakol kan rumarangkada ng kailangan sa satuyang gabos po, nagisong gabos. Lahat po gumigising. Nakihalubilo, nakiramay sa pagtaas nitong petrolyo. So, nasa kalagitnaan na po kita kaining taong 2022. Subalit, bilang ng mga nagpositibo sa HIV, ining medyo nanahimik. Medyo matagal-tagal pong nanahimik sa ibang sa ibang probinsya o sa ibang parte kaining pisatuyang nasyon. Medyo matagal na nanahimik ining HIV/AIDS. Na naitala noong taong 2022. Subalit ang bilang ng mga nagpositibo naitala ng City Hygiene ay 50%. Ay mataas. 50% na kung ihahambing sa bilang noong nakaraang taon. Oh my God, kasi medyo kaya na-neglect ini. Hindi naman na-neglect, medyo natatabunan lang. Kasi ang sabi ko nga,
naka-focus kita digdi sa COVID-19. But anyway, kasama sa bilang na ito ang mga nagpapatest sa hygiene clinic araw-araw. Hangad lamang ng ating head ng clinic na sana hangad nila ay madagdagan din ang kanilang mga counselors. Hindi po ito yung sanggunian. Ibig sabihin ining mga pinagkokonsultahan na siyang nakikipag-usap at nakikipag-ugnayan sa mga bara-barangay. Dahil po ini basta natin maiitsa pera. Dakulang problema man ini. Bako man na basta-basta ining nangyayari na HIV. Just imagine, nagtaas po nin 50%. So, batay sa pahayag ng ating Nikki Farah, sinabi nitong mas higit na magiging epektibo ang counseling sa mga affected kaining HIV kung marami silang magtutulong-tulong. Marami silang magtutulungan sa pagpapatupad ng mga programa nila. Ang mga kaagapay nila ay yung mga barangay health workers na sinanay na nag-adult kaini sa pamamagitan ng mga trainings at seminars. Okay? Thank you kay Monica Perique who is watching the program. Ang program na sa iyang tugang na si Joey Habanalin. Ining. Hello also to Jamie Guanzon. And of course to Marilu De Luna who is watching right now. Magandang umaray na aga po sa Indugabus. Sa mga naghihinanyog dyan sa kanilang transistor radio. Thank you so much to our Chief Engineer Abilin Don Toralio. Again, thank you Jimmy Guanzon, Monica Perique, and Marilu De Luna. And of course to Ladita Ibo, to Mary Ann Gaspiasilin, and to Altos. Hello also and good morning to Cheryl and Tuding Castro Verde Aquile. Okay, so keep up the good work, lalo na ining mga bara-barangay na sa barangay Mingani, we are not yet aware of this. Sabagay, aram na natin ining HIV noon pa for how many years. But syempre, ining mga health workers, pero dahil ko nadangog na ining mga barangay health workers na namin ay nag-training ka ining or attended seminars regarding this HIV HIV kadipisil kaya ini ining HIV na ini lapig apod tang ini ang pinakamasakit na habong taakuon kan gabos ining HIV AIDS pakuman ining kasi ako pagkaaram kay sa AIDS is ayuda, so nobody will accept this HIV AIDS na ayuda kan HIV. At
Ate, tumawa man lang kita. Dahil po kita pa kaseryoso, takanakul ka ining nadidepressed because of so much stress. So, dumarami ang mga kliyente nila araw-araw regarding na kailangan na madagdagan din sila para lahat ng mabigyan nila ng atensyon. Dahil ang HIV/AIDS na hindi po ayuda ay hindi basta sakit, kundi isa itong infection sa katawan na nakamamatay. Kaya dapat ang training seminar sa mga bahagi ng Albay ngayong araw para HIV ay atindiran po. Especially those mga barangay health volunteers. Kasi may counseling and may testing po yan. Kaya nalingawan ko nga ni kung ano ito sa mga symptoms kaining HIV/AIDS na ini. So dapat lang po mag-refresh. Mag-refresher po sila. Mag-refresher of what is this ining manunungod sa kaining HIV na ini. HIV/AIDS. So just imagine, sa pag-alumpihit po, sa pagkakarambola kaining pagtaas, kaining gabos-gabos nagtataas. O eto, pati ang airlines. Pati po ang ating airlines. Pagpapataw ng fuel surcharge simula Hulyo 1. Oh my God! Ta-travel pa naman kami. O ngayon, magpapataw na rin ng fuel surcharge simula ngayong July 1. Simula July 1 po. Ayan po, aalumpihit din. Magpapataw na rin itong anong mga airlines kaya. We have so many airlines, lalo digdi sa itong biyaheng domestic. Plano pa na namin na this August pupunta kami ng Vietnam. Ngayon pala magpapataw na ng fuel surcharge siningan mga airlines. Dapat pala nakabago mag-July 1. Kaya lang how many days to come? 28, 29, 30. Dapat pala nakapagpabuking na. Ayan, Nora Garcia. Go ahead, aksyonin mo na yan. Magpabuking ka na sa travel natin. Kasi magpapataw ng fuel surcharge simula Julyo na. Ay, my goodness, ano ba ini? Thank you to Evelyn Mulengyawi. And good morning to Daldita Ibo. And of course, kay Mary Ann Gaspe, Altos de la Sierna. And to Melanie and Lenlen. Ayan, Melanie and Lenlen Mendoza. Good morning also to my expensive Mahmoud Ali. Mohammed Ayelsonabi. Good morning, and of course, good morning to Cheryl Castro Verde Aquiler and to Tuding Castro Verde Aquiler. Hello also, good morning, Juliet Babi Garalde of Santiago City, Nueva Ecija. And of course, to Salve Sinaon Orsini. Hello also to Ate Hedy de Lima Mirando. Good morning to all of you. Now, balikan ta ining airlines ta magpapataw ng fuel surcharge. Nakatakdang magpataw ng fuel surcharge ang Civil Aeronautics Board simula June 1, 2022. Naaabot sa 355 ang, oh my goodness. Nakakagulat. Before ang going to Hong Kong, Singapore, yung mga nakapaligid sa satuyang nasyon, may 8,000 ka lang hanggang 10,000. Ay back and forth na yon, round trip ticket na yon. Pero ngayon, itong ano ba ini?
Nakatakda ang surcharge ang Civil Aeronautics Board simula July 1, 2022. My goodness, aabot sa 355 pesos hanggang 1,038 pesos dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng jet fuel sa world market. Kung mahal ang satuyang gasolina kasi sa ating mga any kind of vehicle, hindi pong gasolina nitong mga airlines, itong mga eroplano ay sobrang mahal po niyan. Sadyang mahal po ang jet fuel. So, talaga pong magtataas man sila. Pero ayaw ko na mag-travel. Maybe yung binabayaran natin ng 8,000 round trip ticket to Hong Kong, Singapore. And of course, dyan sa Singapore, I'm planning to travel pa naman sa Indonesia and Vietnam. My goodness, baka hindi matuloy. Halimbawa ni Cab Hearings Examiners Division Chief ang biyahe ng eroplano mula Manila patungong Cebu, take note na, magdangog po. Biyahe ng eroplano mula Manila patungong Cebu na magkakaroon ng dagdag na singil na 6 pesos. Ano yan? Anong tapod ka ito? Every taas ng eroplano? So, many airlines, especially our local airlines, have applied including, dahil kumabanggit sa Indo kung anong airlines kayo, as well as foreign carriers. Ayan po. The local trips, air trips, and those foreign trips. Ang surcharge na ibabatay sa layo ng biyahe ay applicable po. Applicable sa domestic and international flights. My goodness, I'm planning to go to Palawan. And by September, we're planning to go to yung nandyan sa Bisaya. Yung doon sa may White Sand. Dapat pala nakapag-booking na last year pa. So, ang surcharge matrix nito kasunod ng pagtaas ng presyo ng gasolina sa world market noong nakaraang taon. So, sa pagsusuri ng matrix noong April at May, ang presyo ng gasolina ay nasa 155 na po dollars kada bariles. Kung saan ang Philippine peso US dollar exchange rate ay nasa 52 pesos ang per dollar. So, gayon pa man, base po sa fare ay hindi gumagalaw habang ang mga airline company ay patuloy pa naman sa kanilang alok sa promotion at murang pamasahe. So, ang aram ko kaya kadto, first time kong mag-Hong Kong, we are a group of 5. Pag you are a group of 5, ang saro dyan libre na. Libre po ang isa. Kasi 4-5 kami noon. So, ang libre na pamasahe nung isa, pinaghati-hatian po yun namin. Kaya ang pamasahe namin noon, yung first trip ko sa Hong Kong, is only 6,000 pesos. Round trip na po yun. Round trip ticket na yun. Kasi nga pinaghati-hatian namin yung libre nung isa. So, pagdating naman sa hotel, ganun din. Kasi dapat pag magta-travel ka, if you are with a group, always yan may libre and medyo, kaya lang ito nga ning surcharge na naman na ini. So, there is always a promotion. Pero I just don't know kung they are still their promotion pag ganito kataas ang kanilang jet fuel. Iba kaya ang gasolina po sa mga, sabi ko nga, land transportation, sa mga air travel, ano na yan, mga lunada na yan, katulad ng itong mga jet. Ayun lamang po na idaragdag ang ating mga fuel surcharge. Depende na po yan
sa galaw din ng merkado at kung magkano ang nagiging presyo ng fuel sa pandaigdigang pamilihan. So, wag na lang muna mag-travel. Kaya lang may tinatakasan po kaya ako. Hindi naman tinatapasan, ano ba yun? Tinatakasan, may iniiwasan lang po ako. Kaya po gusto kong, and besides yung isa kong kapatid, hindi naman na-travel yan without me. Kasi umaasa rin po yan. Asa ako ang tourist guide niya. Pero ang pinakamaganda ngayon, magpinto ako dahil may oras pa tayo. At least daanin ko na lang sa tawa ngayon. Medyo nakaka-stress ini sa tuyang mga pinag-uurulayan. Pero ang DOH po, ang DOH, inoobliga po ang mga BHW na puntahan ang mga hindi pa nakakabalik para sa Chikiting Bakunahan, Chikiting Vaccination Day. Ayan po, not only the Chikiting Vaccination Day, but sa ngunyan nga ni po ngunyan nga ni po ang Samuyang Barangay. Ayan, nandoon pa yung Samuyang Barangay po, Barangay San Agustin, Irigas City. Yaon po sa Barangay Chapel, sa Ermita, ang res bakuna ngunyan na aldaw po. Siguro, it is siguro, I just don't know. So, if I'm not mistaken. Siguro po it is the last day na po ng res bakuna sa Barangay San Agustin. Kaya po yung mga nangangailangan ng booster, yung magpapa-booster po. Ako nga ni po, abo ko na sana magpa-booster. Kaya lang napiritan pa ako magpa-booster dahil dahil kami palalaugon duman sa Bisaya, yung famous resort po doon. Dahil nagpapalaog duman pagbako kang mayo kang booster. And may nag-inform naman na dahil daw pasasa dahil daw palulunadon sa aeroplano pag mayo kang booster. At dipisil man po kung pagbaba mo duman sa nasyon na po dudumanan mo, kada ikapaluwasan kung mayo kang booster. At pag duman ka nagpa-booster, natural, it's $. So expensive. So, ayan po. Advice ako yan ng City Health. Kasi kagawa, you're a traveler, you have to receive booster. But anyway, inoobliga po ng Department of Health ang mga barangay health workers na puntahan ang mga batang sanggol na hindi na nakababalik para sa Chikiting Bakunahan Day. Vaccination Day. Ini po bako man ining anti-COVID, ang buot sabihon ka ini. Ining Chikiting Vaccination, ini po yung anti-tigdas, yung mga anti-antay po. Yung vaccination from 0 age to 1,000 days. Ini po ang buot kasabihin ka ini. Sana po hindi ako nagkakamali. Kaya lang, sa barangay, bukod sa mga barangay, sinasabi nitong bukod kasi sa programa ng DOH, kailangan po na mabalikan o mapuntahan ng mga bata, ang mga bata, lalo kapag schedule na hindi na bakunahan, nagsasagawa sila ng house to house. Kaya po sobra man ang kapagalan kaining sa tuyang mga BHW. Kaining sa tuyang mga BHW po, I consider them as one of the heroes of our country. Dahil ang kapagalan ninda, andyan po yung yung nagtitimbang. Andyan po yung deworming. Andyan po yung survey. Kadakul man po kan mga ginigibo kayo sa tuyang mga BHW. Kaya dapat lang po nataasan naman ang sa indang honoraria. At dapat nga dyan maging national na po ang kandang honorarium. Kung iaasa man po, tataasan ang sa indang mga ang sa indang honorarium ididepende po sa era po ng barangay. Masakit man po.
Igwa kitang mga barangay na kasadit-sadit man po kanday sa indang era. So, ang mga labata, lalo schedule na at dahil nagpunta dyan sa barangay health centers, dinudumanan po yan lang sa tuyang mga health workers. Maging ang lumipat na ng tirahan o wala na sa dating address. Kinukumusta pa rin po yan. Kailangan kasing makumpleto ang bakuna. Lalo na, bumababa ang mga nagpapabakuna dahil sa pandemya. So, kagaya kahapon, nag-house to house sila. Hindi lang po kahapon, sa barangay Mikaya, every Wednesday po ang vaccination ng mga kaining mga kaarakian. Kaya lang po, ever since po yan, ining bakunahan laban sa sakit. Ining chikiting bakunahan. Kami po, sabi ko nga ni, ang bakunahan po ng mga chikiting sa barangay mi is every Wednesday po yan. And bukod po sa bakunahan, I thank you for those teachers na needs to ining promotion. It is ato yung mga ka-teachers na nangangaipo kan sa indang mga promosyon. Ayan, they are sponsoring. But it's normal. Feeding sa ating mga daycare centers. Yung mga bata niya to sa daycare. Yan po ang napipilikan sa tuyang mga kamaistrahan, mga kamaistrohan. If they need more points for their promotion. But anyway, we are very thankful to all of them na nagpipiding sila sa mga daycares for their points. Normal po yan. Kailangan po yan. But again, ining mga chikiting bakunahan. Layon kasi ng programa na mabakunahan laban sa anumang kahilangan ang mga batang, ini po nga nang sinasabi kong 0 to 23 months pa lamang. Ini po yung 0 to 1,000 days. Kung yan, 0 hanggang 23 pong bulan na dapat makumplituhan kaining mga libreng chikiting bakunahan. Libre ang nasabing bakunahan panlaban sa. Ito po yun, ha? Ito po yun, mga nanay, mga lola, ang sa inyong mga apo, ang inyong mga anak. Libreng bakunahan panlaban sa polio, ining tigdas, rubella, ining rubella po, ining yung pig-apod tang tipras, utos, ining mga mumps, ining mga bukol-bukol na ini. Ay, yung mumps pala yung, anong tapod ka ini? Ining beke, ay, oh, don't misinterpret mo. Beke, hindi po ining mga kabaklaan na beke. Kung di ang beke nang inaapod nating, ano ba yun, yung namamaga yung parang pisngi? Ano bang apod sa tuya kayan? Ining tetanus, pertussis, pertussis, and the worst is diphtheria. At iba pa na nilalabanan kay ining chikiting bakunahan. Ayan po, kung apodundig di sa ring ko nada ining mumps, ining beke na sinabi ko, ining pong, ano na nga ba yun, nawala. Buyoko, ini pong buyoko, kung apodundig do, buyoko po ang apod kay ni sa ring ko nada. Mumps sa English, and sa Tagalog, beke. Ayun po. So, we must be sure that ining mga satuyang chikiting bakunahan day ay matapos po, dapat it must be. It is according to their attendance po yan. May mga schedule po ini sa pasunod-sunod kaya ining anti-bakuna laban sa polio, measles, tigdas, rubella, ining utos, ining mumps, tetanus, pertussis, diphtheria at iba pang kahilangan. So, dyan na po nagtatapos ang Satuyang Bicol Connection. Ang Satuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba kung di sa technical side. Andyan po si Sir Chabie na obra. Andyan po sa information si Tony Matic Saison. Ayaon man po sa transmitter si Sir Joanner Di Villa. Kaiba na sa kanyang Angel de la Guardia, si Loda Rodel Cesar.
Andyan man po ang samayang apa. At ako man po ang sa indong nakaibanan ngunyan. At pero may nakita nakakaibanan digdi sa Bicol Connection. Si Karondang Joey Habanalin. Mayo pong iba kung di si ako, si Kagawad Elma Dilima Gaspe nagsasabing, thank you. Stay safe and good day to all of you.